Good day mga kanguso! So for today's video naman ay i-share ko naman sa inyo ang Bicol version ng bilo-bilo with gata. So ayan po ang aking mga sangkap. So meron tayong chop na banana, meron tayong pork gata, second gata, at saka meron tayong pampalapot na harina. Tsaka meron tayong syempre, di mawawala yung bilo-bilo. Ayan, meron tayong kamuting kahoy at vanilla essence. Ayan. So, and then meron tayong sugar, then salt. Ayan. So, ayan, gumawa ako ng dough na malagkit powder. Ayan. So, pwede kayong bumili sa palengke, sa supermarket. So, ayan, ginawa ko siya na dough. Ayan, yung aking food coloring na ginamit. Ayan. Dahil malasa siya kahit na wala tayong ube na yung ilalagay natin dyan. So, yun ang ginamit kong food color. Ayan. So, and then, gagawin ko lang siyang dough. So, katamtaman lang yung water. And then, pinabilog-bilog ko yan sa kamay ko. So, by the way guys, dapat malinis yung ating makamay. So, since kakainin namin yan, at nag-request yung aking pinsan, na gumawa ako ng merienda. So, ayan, binilag ko na din ng diretso. Ayan, so, malapit na yung matapos. Ayan, ang aking bilo-bilo. And then, gayatin natin yung isang pirasong mais, sweet corn. Ayan, so, kailangan mayroon tayong sweet corn kasi mas masarap din dyan at maparami yung ating ginataan. Next, babalatan natin at i-slice lang natin ng paganyan yung ating banana saba. Ayan, so hanggang masatapos siya guys. Ayan yung saba natin na saging. Next, yung ating kamote. So, mayroon tayong dalawang pirasong kamote, medium size ang aking ginamit. Ayan. So, i-slice lang natin ng ganyan. Ayan. So, after nyan, meron tayong gabi. So, anong tawag dito? Sa amin ang tawag ay tangoy. Ayan. Meron tayong tangoy. Ayan. Tangoy ba? Sorry guys Ayan. So, meron tayong yan. Ganyan. And then, yung ating kamuting kahoy. Ayan. May kamuting kahoy tayo guys. Balinghoy. Ayan. Sa Bicol tawag balinghoy. Ayan. So, after niya na ma-chop, ilagay natin sa mga lalagyan. Ayan. So, dyan, nagpakulo ako guys ng tubig. So, maligam-gam na water ang dinilagay ko doon sa aking nyog. Ayan. So, next, ayan, maglalagay na tayo sa ating kaldero or kaserola. Ayan. Inuna ko dyan guys na ilagay yung second gata sa chop na kamuting kahoy. So, kailangan unahin natin yung matigas. Kasi yung iba malalambot na yon. So, ito matigas siya. So, kapag malapit na siya na kumulo, ayan, idagdag natin dyan yung ating chop na saba na saging. Ayan. So, ayan. Huwag natin siyang antayin na kumulong-kulo. Basta ilalagay na natin siya dyan. Ayan. So, next, isunod natin na ilagay yung ating gabi. Ayan. Gabi or kamote. So, sunod-sunod na yan, guys. Ayan. Pinagsabay ko na, guys, yung dalawa. Gabi tsaka yung kamote. Ayan. Mas maraming sahog, mas masarap. So, by the way, guys, nakalimutan kong lagyan ng maipakita sa inyo yung pinipit na luya. So, sa iba guys, ayaw na may luya. So, dito sa Bicol, mahilig talaga kami maglagay ng luya dyan sa ginataan na yan. Ayan. So, i-mix lang natin ng ganyan. Ayan, pinapaibabaw ko dyan yung yung kamuting kahoy. Ayan. Dahil medyo luto na siya dyan. So, madali lang lutuin siya guys.
merienda sa hapon. Patok itong pangnegosyo. Tapos, paborito ng lahat ng mga Pinoy tuwing merienda, kaya naman snack. Ayan, so kumulo na ulit siya, bubuksan natin, and then ayan, i-ano muna natin, i-mix muna natin. Ayun, so ilalagay na natin yung ating bilo-bilo. So dito guys sa Bicol, pwede kayong gumawa ng bilo-bilo with ginger, tapos may tubig lang siya guys, wala nang gata. Ang sarap nun. So sa ngayon, ang ginagawa ko is yung bilo-bilo na may gata. So ginataan yan. Ang tawag dito sa Bicol, ginataan, ginatan. Pag sinabing ginatan, so ano siya, kompletong mga native na ano, na mga tawag dito, mga kakanin, ganun, katulad ng saba, yan, pagalo-haloin lang siya. Ayun, ang tawag siguro sa Bisaya, binignit, ang tawag doon, kalimutan ko, sorry guys So ginamit ko guys, ang ginamit ko dyan is sweet corn. Yan, ilagay na natin dyan. So, masarap siya dyan dahil meron tayong sweet corn na nilagay. At, nagpipit ako dyan ng luya. Yan, di ko na napakita sa video. So, ayan naman, lalagyan natin ng vanilla essence. Ayan, para mabango siya. Ayan, so halo-haloin lang natin guys. So, medyo malapit na yan na maluto. Ayan, shout out muna guys sa ating mga nanonood dyan. My YouTube members, my fellow viewers. Ayan, thank you guys so always support nyo sa aking channel. Mami Aliyah, Mix TV, Kuya From This Style, Bicolana Miss Diary, si Miss Joyce, ayan ang Queen Joyce, ang kanyang FB accounts. And Ria's Hub, thank you for watching. So, ayan guys, maglalagay na tayo ng asukal. Pwede kayong gumamit ng brown. Ayan, ginamit ko is wash sugar dahil yung nandito sa aking kusina. Ayan, so haluin lang natin ng ganyan at malapit na yan na maluto at magme-merienda na kami. At yung iba guys, ihahatid ko pa sa bigaa. Nandoon yung pinsang ko nag-request niyan. Galing Maynila. Ayan. Kasama si Marian Mendoza. Lagyan natin ng salt. So, ayan guys. Haluin muna natin ng ganyan. And then, i-add na natin yung ating first gata. Mas maraming gata, mas masarap. So, kailangan marami tayong gata. So, ako guys, ayoko ng sobrang maraming sabaw yung ginataan. Gusto ko is katamtaman lang. Ayan, so next, ilalagay na natin dyan yung ating pampalapot. Mayroon tayo dyan na harina, nilagyan ko lang ng water, ayan.
So, katamtaman lang guys ang ilagay nyo para hindi naman siya sobrang lapot. Ayan. So, after nyan, i-mix lang natin siya ng ganyan. Ayun. So, may nilagay pala ako guys. May nilagay ako dyan na na mga sagong maliliit. Ayan. So, hindi ko na maipakita sa inyo. Ayan. So, pinakuloan ko lang siya. Nilagay ko ng tubig. So, pagkakulo, dinrin ko lang siya. So, mamaya, pag naihain ko na yan, ilalagay ko na lang sa, sa bowl. Ayun. And then, i-add ko na lang siya kapag naluto na yan. Ayun. So, takpan muna natin. Ayan. So, after na kumulo ulit, bubuksan ulit natin. Ayan. So, ready na yan, guys. Isang ikot pa. Kasi chinechi ko dyan yung yung kamuting kahoy na nilagay ko. Tsaka yung ating gabi. Ayan. So, by the way, guys, mayroon tayong FB page, net channel, and then yung main account ko po is Junette Baloncio. Please don't forget to like and share and follow my FB page, and then follow also my main account, Junette Baloncio. Thank you. At marami na tayong followers sa main account dahil suggested na tayo ni Lolo Meta. Ayan. So, kahit hindi po ako nakapag F2F doon. So, kada kinabukasan guys, dumadami yung aking followers. So, that's it guys for today's video. Thank you for watching. See you on my next video. Shout out to all my members, viewers, supporters, and all my YT friends, my teammates, my Team Pupu and Team Nikki, Wildflower, Team Rich, Team Empire, Crystal Gym. Ayan. So, shout out to all. Thank you for watching. God bless. Ayan. So, magmimerienda na kami at ililipat ko na yan or itatransfer ko na sa bowl. Ayan. So, happy merienda. Lagi cry.